2023 na. Anyway, nag-enjoy naman po sila. Mga nakita nyo po mga post na picture. Katuwaan lang yun, ha? Hindi po ako ang promotor doon, ha? Yung mga pares-pares. Pero nakita ko yung mga magulang parang walang palag, eh. Parang botong-boto, eh. Ha? Natutuwa pa, eh. Amen? Pero biroan lang yun, ha? Hindi po totohanan yun. Pero meron mga pagkakataon, nadadaan po ka talaga kasi sa biro eh. Tapos nagiging totoo na. Amen? Pero syempre po, may mga guidelines naman po tayo dyan. Kaya, na basta ang akin lang, huwag niyo pong kakalimutan yung aking laging bilin, na kapag papasok kayo sa relasyon, isama niyo po ako na pastor. Dahil pag hindi ako kasama, nagkaroon kayo ng problema, bahala kayo sa problema niyo na nung sarap kayo, hindi nyo ako sinama. Ba nung hirap, gusto nyo na ako isama? No? Medyo wag naman ganon. Okay, tayo pong tuwayo lahat. First Corinthians pa rin. Chapter 13, tinatanong ng ating mga technicals, ano ba ang gagawin? Wala pong outline ulit. Pero lalagyan natin ng title, The Qualities of True Love. Amen? The Qualities of True Love. Okay, 1 Corinthians, umpisaan po natin sa chapter 13, verse number 1. Okay. Nandiyan na kayo, ito po ang sabi, verse 1. Bipaplas nyo ba? Wala akong ano. Yan. Chapter 1 muna. Ay, verse 1. Though I speak with the tongues of men and of angels, and have not charity or love, I become A sounding brass or a tinkling cymbal. And though I speak, and though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned and have not charity, it repeated me nothing. Charity suffereth long and is kind, charity and bayeth not, charity mounted not itself, is not pop up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own. is not easily, easily provoked, thinketh no evil. Rejoice it not in iniquity, but rejoice it in the truth. Beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. Tayo sa madali manalangin. Mapagpala namin Diyos, salamat po sa pagkakabasa niyo pong salita. Dalangin po namin, Panginoon, na eh, ikaw nga po ang siyang manguna muli sa aming pong pag-aaral na gagawin po ngayon. Tinataas po namin ang inyong pong anak, nataas po namin ang inyong pong salita, Panginoon, salamat ng marami sa gabay na ibinibigay mo po sa bawat isa. At higit sa lahat, ang pinagkaloob mo po sa amin na kaligtasan, katiyakan ng langit. At kung meron man po sa amin kalagitnaan ngayon, hindi po nakakatiyak na ang kanilang kaluluwa ay pupunta sa langit na Panginoon bago po siya umuwi sa oras na ito o sa umagang ito ay kanya pong matanggap si Kristo sa kanyang puso at maihingi ng kapatawaran ng lahat ng kanya pong kasalanan. Gamitin mo po ang inyong pong lingkod ngayon, Panginoon, na siya maghahate na inyong pong salita. Ito po lahat ay aming hiniling salamatan sa matamis sa pangalan ng aming Panginoong Sir Kristo. Amen. Okay, maupo na po kayo, mga kapatid. Now, gusto lang po natin lagi pong naipaalala sa inyo the kind of love that we are talking dito po sa 1 Corinthians chapter 13 is the agape kind of love. Na, kasi meron po mga iba't iba. Na, na meron nga po tayong Pileo love, meron tayong Eros love. Yung Eros love po, yun po yung pag-ibig sa mga ano ito? Yung opposite sex. Yan po. Pag-play your love, yan naman po yung inyong pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa bayan. Pero pag sinabi na po, mga kapatid, na ito po ay Eros love, yan po ang klase ng pagmamahal naman po ng Panginoon sa atin. At yun po ang gusto ng Panginoon makita rin po sa atin. Amen? At nabigyan po nga natin ng diin Indian last Sunday, na itong Agape love is the Ultimo ultimate act of self-sacrifice. Na? Ultimate act of self-sacrifice. Kaya dito po, pinapakita sa atin, mga kapatid, na, Na lahat po ng mga bagay dito, mga kapatid, ay talaga pong patungkol sa pag-ibig o yung agape love. Na, kaya sabi doon sa verse number 13 ng ating pong 1 Corinthians 13, sabi niya, the greatest of these is charity or love na nando doon po yung na faith, hope, na love, these three, but, sabi yan, the greatest of these is charity. Amen? Na? Nakukuha niyo po yan mga kapatid? Now, sa 1 Peter chapter 4, verse number 8. Tingnan naman po natin. Ano so, ang sabi diyan? Ang sabi po diyan, above all things have perben ayan na naman yung word na charity or love among yourself, for love shall cover the multitude of sins. Amen? Na, naka very powerful po ito, mga kapatid. Ito pong uh, salitang love na ito o uh, charity. Di ba, ba? Kaya dito magkita po natin, ha? Ah, when every time the Bible defines God, ano po, na, when God wants to define Himself, di ba sabi rin po dyan, God is? Love. Amen? Sa pag i mga kabataan, ang Diyos, na ang sabi po ng Bible, God is love. Kaya love is, dito po, the clearest definition na love na is the, peto, para bang pag, -pag personalize ang ating Panginoon, yung kanyang karakter, lagi po yan, God is love. Na? Kaya pinapakita po sa atin dito, mga kabataan na, na yung agape ang pinag-uusapan natin dito. Okay. Romans 13, verse number 10. Sa Romans 13 naman, verse 10. Ito po ang sabi. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law. Amen? Alam niyo po kasi, di ba sabi ni James na yung law, No, and he was repairing doon po sa nakilala po natin na Ten Commandments, na once you offended one, no, na-offend mo na, ibig sabihin ano, ikaw po ay baksak na doon po sa sampu. So, ibig sabihin, mga kapatid, na ang law means perfection. Kaya pag sinabi mong, basta sinusunod ko ang sampung utos, siguro makakapunta na ako ng langit. Hindi mo po kaya. Na? Kasi ito po, na kung 1 to 10, hindi ba naalala nyo ng araw? Pag binigyan tayo na exam na 1 to 10, true or false, 21 na tayo, di ba? Andali lang yan, true or false. Yung nga lang pag sinabi may karugtong, right minus wrong. Ha, wrong ba yun? Di ba, gano'n, di ba? Kung ilan yung wrong mo, ima minus yung correct mo. Doon tayo nahihirapan ngayon. Di ba? So perfection, gano'n din po mga kapatid dito po, no? kung susundin mo ang sampung utos, kailangan lahat siya perfect Eh, eh kasi hindi nga natin kaya. Di ba? Pero we can summarize yung ten uh, commandment na yon sa dalawang salita. Love God, love your neighbor as thyself. Yun na po yun. Kaya dito, pinapakita sa atin, dito po, no? Love, therefore love is the fulfilling of the law. No? So, napaka- makapangyarihan Neto po mga kapatid. Ito po parang siya po yung pinaka high point dito. na of everything, na love is the number one ingredient sa ating buhay, di ba? Kaya may kantang What the world needs now is love. Amen? Na so yun po ang pinapakita sa atin dito. And sad to say, mga kapatid, yung pinaka-urgent need ng world and even our church, yun nga pong love na yon, minsan po yun ang hindi po natin napapractice. Nasasabi po natin, pero hindi po natin napapractice. Yun po ang mahirap po dyan. Na? At na kung hindi po natin, ma kung hindi dapat nating makita yan sa sanlibutan, at least dapat nakikita yan sa mga anak ng Diyos. Tau po, Amen. Yung agape love mga kapatid na you are willing to sacrifice, no? Ito nga po yung act na sinasabi nga po natin na self-sacrifice para lang po ma-express natin yung love. Ibig sabihin, mga kapatid, no? Para bagang you think less of yourself and more of others. Na ganun lang po yun, na parang binaliwala mo yung sarili mo, hindi mo tinignan kung man po yun, nagsasakripisyo ka para sa iba dahil ganyan na ganyan ang ginawa ng Panginoon sa atin. Di ba sabi niya, iniwan niya yung glory, yung langit, tapos naging form siya ng isang tao para lamang po, he become, sabi nga, no, he was rich and become poor for us to become rich. Biro niyo po. Amen? Sino sa inyo ang gustong maging mahirap at payayamanin nyo yung iba. Di ba? Siguro pwede nating payamanin yung iba para para maging mahirap ka. Ayaw mo, syempre. Di ba? Amen? Okay. So, yan po ang pinapakita po sa atin dito. Kaya, eto po, no, one of the greatest, o sabihin natin, one of the great illustration po na, no, na hindi po ma-express, ito pong agape love na eto, ay dito po sa Church ng Corinth. Yan po. Na, kasi ito pong ano, Church ng Corinth, Actually po, they were really blessed eh. Napakarami pong mga spiritual gifts ng mga members po ng Church ng Corinth. Na napakarami yan. Na pag usapan yung kanilang yaman, mga kabatid, aba, na, parang hindi mo ubod maisip kung gano'ng kayaman eto pong mga taga-Corinto. Hindi lamang po yan, mga kabatid. Na, marami po silang magagaling na teacher. Na, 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 naalala niyo po, sila Apollo, sila Paul, di ba? Nag-aaway. Sabi pa nga nung mga iba, nung nagkaroon na ng division, basta ako kay Apollo, ako ay kay, kay, kay Ganya, ako ay kay Ganon, di ba? Sabi naman ng iba, medyo spiritual, kahit ano pa sabi niyo, basta ako kay Kristo. Di ba? So, ganun po ang nangyari sa kanila. Pero ang makikita po natin, mga kapatid, no They fail to exercise yung agape love among the church. Kaya nga all of the sudden, di ba? No? Ah, dito, nag argue sila sa mga spiritual gifts. No? nag argue po sila dito sa mga division. Tapos biglang pinutol ni Paul yung kanya pong message, yung kanyang ep epistle, pinasok niya po itong 1 Corinthians chapter 13. Amen? ah oh. Sabi niya ba yan, no? napakarami niyong mga spiritual gifts, yung nga lang, ginagawa niyo lang in the absence of the agape love. Kaya sabi niya, though I speak with the tongues of men, yun daw siya Na? Na, sabi niya, kahit nga yung mga, yung mga lahat ng yaman na ibigay ko na, sa mga mahihirap, sabi niya, pag, pag wala naman pag-ibig, eh bali wala din. Amen? Kaya mga kapatid, tignan niyo po, no? ganon hindi, Ito po kaya, love is missing dito nga po sa Corinthian Church. And uh, anything minus love, na no, anything minus love equals zero. Amen? Kaya ito, Apostle Paul, di, he eh, points out to them that yung absolute necessity at urgency ng love. Kaya it's a very strange thing that he has found so difficult for the church to truly experience love. Na? Kaya magbatid, itong word, the word that is used thoroughly dito po ay yung ang pag-ibig ng Diyos. Kaya magbatid, tignan niya. Ngayon, araw ng mga puso. Amen? Sino po ang pag mo kanina ang sinabihan mong I love you? parang hindi kayo makaimik ka. Ay, Pastor, dapat ba yun? Dapat yung paggising na paggising, di ba? Sasabihan mo, Uy, I love you. Amen. Mamaya na lang po, Pastor, bago ako matulog. Nakakaligtaan eh. Hindi naman napapaso yun, di ba? Amen. Pero mga kapatid, when you say, or tell somebody you love him or you love her, na, nauunawaan mo na ba yung salitang love? Amen? Kati, ano nauunawaan mo na? Hayaan mo, yung face shield at face mask, magkakaroon din ng magsusuot nun. Maghintay ka lang. Di ba? Na? Kailangan maunawaan po natin kasi nga, na ito nga pong love, na sabi ko po sa inyo last Sunday, napakarami po siyang ibig sabihin o pagkakagamitan. Pero kailangan maging very specific nga po tayo. Na many definitions of love nga. At dito po, pinapakita po sa atin mga kapatid, na, na yung love na dapat nating matutunan po dito, kasi throughout centuries na po yan eh. Na marami na po mga gumawa ng kanta about love. Tama, hindi ba? Love is a many splendor things. Meron din mga poem tungkol sa love. Na? Ano pa po? Na marami pa po, mga kapatid, mga tawag nila dyan, love song. Okay ba sa inyo love song? Nakikinig ba kayo ng ganyan? Anong araw, ano uh, araw kahapon, galing kami ng silang, pauwi na po kami, nakikinig kami ng mga music. Sabi po ni Miko, yung aking kaibigan, sabi, Pastor, ang gaganda ng mga kanta ni Nat King Cole. No? Naalala mo ba no araw? Nagano kami, balik tanaw sa kahapon ba? Na? ni ba, nung mga kapanahunan nating pastor, yung mga magka, magkakajowa na tawag ngayon eh, merong patimsong-timsong pa yung mga yan eh ba diba, amen. At yung timsong na yan, hangga't makasal sila, daladala -dala nila yang timsong na yan. No? At yung mga timsong na yon, yung po yung mga di ba amen. Ngayon, sabi niya, mukhang hindi na uso pastor yung timsong eh. Ano na ngayon? No? Texta na lang, text. Amen. Na pera, maganda tignan niya. Kasi, Once na nakapakinig ka ng isang love song na sinasabi po natin, minsan po, yun the very memory, ibabalik ka doon eh. Na maaalala mo, nung mga uso, yung kanta na yan. Di ba? Not only the memory, even the very feelings, mga kapatid, nararamdaman mo eh. Di ba? Amen? Oh, nung bata ka, naalala niyo po yan. Pag nakarinig ka ng kanta, talaga naalala mo. Na ano, ando doon ka po sa quadrangle, nakaganong ka. Ano po yung kanta? Bayang magiliw. Perlas ng silangan. <laughs> Di ba, amen? So, dito, nagkikita nakikita po natin yan. Ha? Kaya dito sa 1 Corinthians, sige niyo po, 1 Corinthians pa rin, 13, na? 4 to 7, Makikita po natin na not even the Bible mga kapatid, not even God himself make a definition what what is love. Alam niyo po ba 'yan? May pagtinanong ko po sa inyo. Can you define love? 'Di ba? Meron akong definition na sinabi sa inyo na ng love, 'di ba? Love is to seek the highest good of the person you love. Pero was it a definition? Wala. Kahit po dito sa ating 4 to 7, makita po natin na sinasabi diyan, yung love, hindi po definition yan eh. Ano mapupunan niyo po diyan, mga kapatid? Mapapansin niyo po. Yung love po rito, God did not define love, but God describe what is love. Kaya wala po siyang definition. Meron po siya, i-describe po sa atin. Na para makita po natin na ito ang love. Love is real. Yan siya sabi niyo po, no? Love is a many splendor things. Ano pa ba, ba yung mga title na kanta na mayroon love? Love. Basta malami yan, mga love. Di ba? Pero, hindi po definition yan. Sa Bible po, puro siya ay ano po, na description kung ano po ang love. Kasi, it never defines love in terms of abstract. Wala po yan, no? Or in terms of attitude, or in terms of feelings, or in terms of ideology. It never defines love. It only describes love no, in action. Kaya kung titignan niyo po, mga kapatid, even doon po sa original na salita pong Grego, nung charity or love, yaan po ay verb. Pag sinabi po natin verb, lagi po yung action word. Di ba, amen? Na? Kaya dito pinapakita po sa love is not really an attitude love is a deed love is an activity Kaya mahirap 'yung I love you nang I love you ka sabi mo ay mahal no tapos 'yung minamahal mo na siya hindi ka man lang nararamdaman Aw po I love you ka ng I love you no? Kahit lang yung ano ba yun, takoyaki ba yun? O unique tea? O yung mga pandisal ni boom? Hindi man lang nila nararamdaman yan. Di ba, amen? Asa yung action? Wala yung action. Asa yung activity? Wala din yung activity. Pero asa nyo sinasabi mong love? Ayun, sabim po, love, love, love. Na kaya, pag, pag sinasabi mong love, dapat meron pong suporta yan. Ano so, po? Amen? Na? Kaya minsan, diyan po tayo makakakita ng, ano po, hindi talaga natin naunawan. What you read, dito po sa English, na? Are adjective, but in the Greek, they are all, no? Uh, wala po siyang adjective, puro po verbs po siya. May action. Na? Kaya yan po, love is something you describe with adjectives. Di ba? oh alam niyo pa ba yung adjectives niyo? Sabi, ma'am, mabirabit niyo po ako binaksak sa subject niyo. Ano ba ang subject ko sa iyo? Sabi nung teacher, speech. Nagtanong pa kung bakit siya binaksak nung malaman-laman yung subject, speech daw. Amen? Na? Laging meron tayo pinag-aaral ng araw sa English. Ano yan? Yung mga subject, may predicate, may pronoun, may ad adverb, pero mga adjectives, di ba? Verb. Na, marami po eh, mga kapatid eh. Kaya dito po, pag sinabing love, hindi lang basta siya na i-describe sa atin, kailangan yung description na yan, may action. Amen? Amen? Na, kaya dito po, Ganyan kasi, yung word of God, hindi ba, ganyan siya na presente. God is love. Kaya nung dinidescribe, mga kapatid, who God is, hindi nawawala yung salitang love na para i-describe ang ating Panginoon. At ang ating Panginoon, mga kapatid, pinapakita dito sa atin na lagi naman po siyang merong aksyon para sa atin. Kaya sabi, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Na? No? Ano pa po? Mga Galatians chapter 2, verse number 20. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. The life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God who loved me, at ano kasunod, and gave Himself for me. Amen? Oh, kaya yan po ang pinapakita sa atin dito mga kapatid. Na? Tignan pa po natin sa uh, verse number 4. Yan. Ito na yung description. Na? Charity separate long and is kind. Charity inveyeth not. Charity mounteth not itself and is not pop up. Na? Tignan po natin dito. At kumuha lang po tayo muna. Siguro ng apat dito, yung separate long, kind, na and be it not. Oh, kunin mo na natin tong is tong mga ilan na description po dito sa atin. Na. Unahin po natin mga kapatid, ito pong love separate long. Amen. Sa pagsinabi pong separate long pareho po 'yan the same words sa patient. Hope po na? Kaya dito, it describe patience with people. Alam niyo po, mga kabatid, sa totoo lang, yung, di ba, tignan niyo, yung istorya ng nation Israel. Mula po doon sa Goshem, Egypt, papunta po, mga kabatid, dito po sa, sa promised land, sa Canaan. Dapat po, ang matagal na biyahe po nila diyan is 10 or 14 days naglalakad po sila. Pag sila sa coastal. Sa nangyari, mga kapatid, imbis na idaan po sila doon sa coastal road, ang nangyari po, idinaan sila ng Panginoon sa wilderness. Nakita po namin yung mga wilderness na yan. Talaga namang wilderness. Ano po? Kaya, it, it, it took them about 40 years. Biro niyo po, isang henerasyon bago sila makarating. Ano ang nangyari po dito sa mga ay Israelitas dito, mga kapatid? Yung iba yung sumusunod, yung iba, mga kapatid, nagrebelde, ando doon lahat, yung nag sila sa pagkain, nag sila sa mga inumin, nag sila doon sa maging daanan po nila, mga kapatid. No? Pero for 40 years, ano ang ginawa ng Panginoon? Ang ating Panginoon, mga kapatid, for 40 years, parang in ng Panginoon yung pagiging long-suffering niya po sa mga Egyptian. He was very, very patient, mga kapatid, na makita itong mga uh, Israelitas po na ito na magbago, sumunod. At ang description niya nga po sa Promised Land, sabi nga, bibigyan ko kayo ng lupain na meron ng mga balon na hindi nyo hinukay, meron ng mga pananim na hindi nyo itinanim, meron ng mga bahay na hindi nyo itinayo. Pero ang gusto ko lang, na gawin nyo, wag na wag na wag nyo akong kakalimutan. Nasa kabila, nung bilin ng ating Panginoon, kinalimutan pa rin nila. Kaya mga kapatid, meron mga pagkakataon, even yung mga blessings coming from God will turn into a curse kapag hindi natin kaya i-manage po yan. Minsan yan ang maglalayo sa iyo, yung blessing ng Panginoon eh. Na? Parang ma ah, malululud ka na sa pagpapalat ng Panginoon. Pagdating na araw, aba, nalalayo ka na sa ating Panginoon. Yun po ang malungkot po dyan. Kaya sabi nito, long suffering. Na kaya yung Christian, uh, the Christian is one who, uh, one who loves, So, yung mga Christian po, yung mga mananampalataya dito, para bagang kahit tayo po dapat ay naiinsulto na, kahit tayo'y nasasaktan, kahit ano pa po ang ginagawa po sa atin, dapat ina-apply pa rin natin yon. Amen? Sabi dito sa 2 Corinthians chapter 6, verse 6. Tignan niyo po ah by pureness, by knowledge, by long suffering, by kindness, by the Holy Ghost, by love and pain. Tignan nyo, ha? Eh? Now, tignan nyo po yung verse number one yan. Gano po ang sinabi? Verse one. We then, as workers together with Him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain. Verse 2. Ano sabi po dyan? For he said, I have heard thee in time accepted, na? and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Verse number 3. Ano po sabi dyan? Giving no offense in anything that the ministry be not blamed. Amen? Kaya gusto mo nang manapak. Gusto mo nang magsampal, manampal. Gusto mo nang magsalita ng mga masasamang salita. Pero hindi mo ginagawa. Bakit? Na? Giving no offense in anything that the ministry be not blamed. Nakita niyo po, yung long-suffering dapat na ating... Sabi ko po, mga kapatid, ang pag-ibig, talaga naman po magtitimpi ka dyan eh. ba diba, eh, man? You can... Dapat po, always, para bagang na-describe at your activity, yung action, para lamang maipadama mo itong pag-ibig po na ito, mga kapatid. Natingnan pa natin dito, Ephesians chapter 4, verse number 2. Ephesians 4, 2. Ano pa? With all loneliness and meekness, with long suffering, ito po, for bearing one another in love. Amen? Ano po? Kaya, dapat maunawaan natin yan. Ito pa po. Meron pa isang verse dito eh. Romans chapter 2. Verse 4. I-underline nyo po ito. I-highlight nyo po. Kung gumagamit pa rin kayo ng librong Bible, highlight nyo. Kung sa mga cellphone o yung mga iPad nyo, i-highlight nyo. Pwede rin. Tignan nyo ah. Are despised thou the riches of His goodness? and forbearance and long suffering. Tignan niyo po. Not knowing, tignan niyo ha, that the goodness of God leadeth thee to repentance. Amen? Yung pag-ibig, yung long suffering, mga kabatid, yung kabaitan ng ating Panginoon, dapat po, yaan ang maghahatid sa atin na dapat po tayo magsisi na sa mga maling ginagawa natin. Sa so, totoo lang, dapat wala na tayo lahat ngayon eh. Amen? Sa dami lang na-infect, ilan na ba na-infect na Pilipinas? More than half million na yata, no? Tama ba? Oh, Eh dapat kasama tayo do sa half million eh. Pero dahil sa kabaitan ng ating Panginoon, na, eh malakas pa rin po tayo. Na, dapat yun naman ang sinusuklian naman natin, ng katapatan sa ating Panginoon. Na, kaya God is long-suffering. Yan ang sabi dyan, ano? Ito pa ang gusto kong parte dito, eh. Na, knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance. Amen? First Peter, tignan niyo po. O Second Peter, chapter 3. Na sabi dyan, God is long-suffering. sabi niya, sabi ba yung verse niya, niya, na God is not willing that any should perish, but all should come to repentance. Long-suffering po. Na, ang klase ng pag-ibig ng ating Panginoon. Na, tignan pa po natin. Tignan niya, ha? Pag sinabi po natin, in-apply na po natin yang uh, agapilab na yan, kahit ano pa ang gawin ng mga tao sa atin, eh, ang sukli pa rin natin pagmamahal ng Diyos. Eh. Nanaalala nyo si Stephen, nangaral, at anong nangyari po, mga kapatid, siya po ay, ating uh, tignan natin dito, uh, Acts chapter 7, verse 16. Yeah, umpisa natin doon sa ano siguro. Doon sa parte ni Stephen. Uh, umpisa mo sa verse 1. Verse 1. Na Acts. 7 Ayan. So, and said the high priest, Are these things, these things, so, oh, And he said, Men and brethren, fathers, hearken to God, glory appeared unto our father Abraham when he was in Mesopotamia. Behold, before he dwelt in Charan. Okay? And said to him, Get thee out of the country and from thy kindred. Come into the land which I shall show thee. Now, Abraham ba? Then came he out of the land of Chaldeans and dwelt in Charan. Actually po, sa Old Testament po yan, yung charan, haran po yan. Ano? And from thence, when his father was dead, he removed him into the land wherein you now dwell. And he gave him none inheritance in it, no, not so much as to set his foot on, yet the promise that he would give it to him for a possession, And his seed after him, when as yet he had no child. Now, and God spake on this wise this seed should sojourn in a strange land, and that they should bring them into bondage and entreat them evil, now, them evil, four hundred years. Now, and the nation to whom they shall be in bondage will I judge, said God. And after that shall they come forth and serve in his place. Now and he gave him the covenant of circumcision. And so Abraham begot Isaac and circumcised him and the eighth day and Isaac begot Jacob and Jacob begot the twelve patriarchs. Now? Okay. Again, the patriarchs moved with envy, sold Joseph. In the no, and si then later on. makikita po natin, imbis na yung mga nakikinig sa kanya, masiyahan. And he was accused, mga kapatid, of something else. Kaya nang ginawa po kay Stephen, pinagpapa, pinagbabato po siya hanggat siya po ay mawalan ng buhay. Pero yung mga kataga, nito pong si Stephen, sabi niya, Lord, wag mo pong ilagay sa kanila yung uh, parusa na dapat. And the same thing, mga kapatid, na ang ating Panginoong Heso Kristo, nung siya po ay ipinako sa krus, ano ang sabi niya? Di ba? Father, Father, ano po? Why has thou forsaken me? Ang sabi niya ganon, patawarin mo po sila, Panginoon. Amen? Eh, tignan po, merong mga tao na siguro may consider natin sila mga difficult people ba? Alam niyo po, kaya nila ginagawa yung mga yon. Unang-una, hindi nila alam kung paano gumawa ng tama. Amen? Amen? Oh. Alam niyo, marami mga tao gusto lang nila po yung mapansin. Na hindi naman sila agaw pansin o takaw pansin. Pero merong mga iba, yun lang naman ang gusto nila na kahit papano po nababanggit yung pangalan. Sabi, may bilang. Ano po, ano? Kaya, yung mga taong ganun po ang nagiging ugali, doon po, no, nagpapakita po sila ng mga gawain para lang sila mapansin. Ang problema, yung mga pangit na gawain ang nagagawa para mapansin. Amen? Pero pag yan ay natutunan, na, natutunan na nila kung ano talaga yung pag-ibig ng Diyos na kahit walang pumansin sa Kanya sa mundong ito na alam niya, pinapansin niya ng Diyos, aayusin po, maayos ang buhay niya. Eh. Di ba, amen? Ah, minsan, di ba, mabira, hindi naman ako napapansin dito. Eh. Na araw, nung bata pa po, po ako, teenager, tatlong araw po ako, hindi uuwi sa bahay. Hindi po ako hinahanap. Pag umuwi na ako, sabi na nanay ko, anong uh, nangyayari sa sa Ibus? Ba't ka ginabi? Eh? Hindi ko ginabi. Eh? Tatlong araw na ako wala. Ba't daw ako ginabi? Eh? Amen? So, alam niyo siguro, paano na yan? Then you will go to places and be with friends na pinapansin ka. Eh dahil mga unsaved, di syempre, sa maling company ka napunta. Amen? Pero alam niyo po ba mga kapatid, yung mga young people na masaya sa kanilang tahanan, tumatandang dalaga yan. Tsaka binata. Bakit? Ayaw umalis dun eh. Kasi masaya siya eh. Kaya naman yung iba, maaga nag-aasawa, ano, nag kasi gusto lang kumuwala sa kanilang tahanan eh. Di ba, Eben? Nagre-rebelde. Eh. Baka ang iba sa inyo nga, ganyan na nangyari sa buhay niya. Oh. Pero yung mga satisfied sila, kung paano sila itrato sa bahay, matagal yan, mag-asawa. Ang iba nga dyan, hindi nakapag-asawa eh. Bigla <laughs> natakot yung iba. Magre-rebelde na nga ako sa bahay para makapag-asawa. <laughs> anyway, mga ba kapatid, dam. Love can be wrong and wrong and wrong and never wants revenge, mga kapatid. That's the way to define love. Kahit po marami na po na parang ikaw ay inabuso na at nag-iisip ka na, mga kapatid, na gumanti pero hindi ka pa rin gumaganti because of love, the, nasa iyo, yung agape love. di Alam niyo po, Meron po yung, ano, yung si Robert uh, Ingersoll, yan ang pangalan niya. Siya po ay isang brilliant na atheist. Na pag sinabing atheist, mga kapatid, siya po ay classified as brilliant. At namuhay po siya noong last century, na, at dito po, mga kapatid, talagang nagle-lecture po siya, na magaling siya eh, nagle-lecture po siya na wala pong Diyos. Nile-lecture niya po yan. Not only na, na sinasarili niya yung kanyang belief, but he even, mga kapatid, kumukuha po siya ng mga audience po dyan. At dahil napakagaling po siya, mga kapatid, na, na magsalita. Talagang na marami siyang nakukumbinsi na talaga ang Diyos hindi totoo. At meron po siyang isang lecture na ginawa. Na, at ito po ang sinabi niya po. I will give God five minutes, sabi niya, to strike me dead for the things I have said. Chinale siya ang Diyos. Sabi niya, binibigyan ko ang Diyos ng limang minuto, kung totoo man siya. Binibigyan ko siya ng limu limang minuto na ako ay patayin niya ngayon sa mga oras na ito dahil sa mga salitang aking na sabi laban sa Kanya. Alam niyo kung ano nangyari? Hindi siya namatay. Bakit po? Papatulan ba ng Diyos yung ganon? Nasaan yung long suffering ng ating Panginoon? Mahal sabi, eh papano po, pastor? Eh siya po eh, lalong ano, lalong tumibay. Hindi po, mga kapatid, eh. Na? Makikita natin, God is patient. Di po ba? Amen? So bakit niya papatulan yung ganyang klaseng tao po? Amen? Kaya mga kapatid, pag meron kayo nakitang mga negative na mga naisulat sa inyo sa FB, huwag nyo nang patulan. Amen? Baka naman papatol ka pa. Hindi, ako yun eh. Ako yung tinutukoy eh. Hindi pa nilagay yung Ako yun, alam ko ako yun. Ah, sige, sumagot-sagot ka. Ano sa sa'yo? Na? Agapi love ba yung binibigay mo doon? Isa pa po, Nagkwento na si Abraham Lincoln. Na he made a lot of friends. And also, he made some enemies. Na, isa po, daw sa mga naging kaaway niya po, o inaaway siya, ang pangalan si Stanton. Na ito po, according to history, itong si Stanton, para bagang he despised Lincoln. Na, at parang ang tawag niya nga kay Lincoln, mga kapatid, ay original gorilla. Kasi nga, di ba, may mga ano siya, gorilla po ang tawag niya dito po, no? At sinasabi niya na ito raw si Lincoln na ito, galing sa Afrika, napunta ng Amerika, naging gorilla at natira dito po sa Springfield, Illinois. At so, hanggat dumating, mga kapatid, na ito pong si, si Lincoln ay naging presidente na ng US. Alam niyo po ba kung ano ang ginawa netong si President Lincoln? Kinuha niya po, mga kapatid, etong si Stanton na masama sa kanya pong kabinete o sa kanyang staff. Nasabing ganoon, bakit siya pa ang mo? Na, ang sagot lang ni Lincoln, gusto kong i-express sa kanyang agapilab. Amen. Na? Kaya nung eto pa na, he never eto po si Stanton neto, he never accepted Lincoln. Na? Regarding politics, but he could not resist his patient He could not resist the non-retaliating spirit of the man. Na? Kaya para bagang sinasabi diyan, yung killing me softly with his love. Amen? Amen? Na? Kaya kasunod doon, tignan niya po, long suffering, anong kasunod sa verse 4? Kindness. Di ba sabi? Sige, balik niya. 1 Corinthians chapter 13, verse 4. Na, charity suffereth long and is kind. Di ba? Kaya long suffering endures na, the injury of others and kindness face them back only with good deeds. At yan po, mga kapatid, ang makita po natin. Yung mga tao, mga kapatid, na gumawa sa atin ng mga hindi maganda because of agape love. Ano po ang ibinabalik natin sa kanila? Kindness. Amen? Tawa po. O ang isip mo, may araw ka rin sa akin ang huling halakak. <laughs> Amen. No araw, naalala ko, meron tayong harabas na aksidente. Naalala niyo ng araw yan, siguro 1986, na head-on collision doon po sa tapat ng bumbero yan sa Marila. Wala pa yung SM dyan. Na no, swamp pa lang yan. Binangga po yan ng jeepney na biyahing Santa Maria. So, tumagilid yung sasakyan. Ako po, nagda-drive. Now, yung manibela po, sa pigil ko po, bumaluktot. Buti na lang, hindi bumigay yung manibela ko. Hindi, pasok sa dibdib ko. Ang katabi ko po, si Brother Noel Gatmaitan. Tapos, sa likod, si Chill. Chill pa lang anak namin. No? Hindi. Tatlo na sila, pero si Chill, Lagi ko pong kasama yan. Dahil pag kami po nagba-Bible study, two years old pa lang po siya. So, hindi ko na malaman. Sila Malu, Punta Nilya na ngayon, si Big Big. Marami kami eh. Papunta kaming Bible study kila Inday lang po sa Santo Nino. Na? So, ano nangyari eh? Apat ang na-hospital. Ako po eh, nung tumagilid, wala na akong sa, sa windshield na ako lumabas eh. Ang agad, tinakbo ko si Chill. Una nakita ko po si Big, ang laki ng bukol dito, tapos si si Malu. Talagang yung tuhod na sugatan, dugo ng dugo. Si Karina Chang nando doon din. Talagang ano sila gumagapang apat po ang hospital. Pero nang binuhat ko na po si Chill, isang maliit na gasgas -gas lang dito. Umilalim po siya sa upuan. Nasa, so dating na mo yung mga pulis ng Marilao. Tapos yung driver, binabato ka ng mga polis, luko-luko ka. Ha? Sabi ko, eh paano po yan? Eh punta po kayo sa ano? Sabi ng polis. Diyan sa munisipyo, sabi ko, bukas na lang, pwede ba? Tatakbo ko muna. Sa hospital itong mga ito. Sa so, isa po, hindi ko malaman kung sino yan, de, yung tinakbo namin niya, yung nasareno, ang pangalan ng araw dyan, Santissima ba yun? Hanggang ngayon yata, nandiyan pa yun. Eh. Talaga pong Santissima eh. Pinunasan lang yung dugo ni Jill. Siningil ako na napakamahal. Tapos yung iba po, tinakbo ko sa Manila Doctors. Hila Karina. Na? So, kinabukasan, bumalik po ako sa mga pulis. Sabi kayo po ba yung kabanggaan kahapon? Sabi ko po. Ah, yung kabanggaan niyo po ando doon sa May sa baba. Doon daw kayo mag-usap. Kasama po yung pulis. Sabi ko, bakit doon? Di ba ditong stasyon niyo? Sabi ko pero nando doon sila. Tapos sabi ng polis, kayo po raw may kasalanan. Sabi ko, ako may kasalanan, kahapon na binabatukan nyo yung ano. So sa madali sabi, no, na nila. So wala tayong laban. Wala naman akong kilala nung araw dyan. Sana kung polis na si Terlalay nun eh. Napagbabatukan niya yung mga polis na yun eh. So tinanggap na lang namin na ganun. And bigla pong ang naging presidente, si FBR, naglagay po siya ng programa tungkol sa moral recovery program. Na? Na kailangan lahat tayong samngay. So, anong nangyari po? Yung mga polis, kailangan turuan sila ng Bible. Eh, ako po naging teacher. Na? Kaya tumayo po ako doon, yung mga polis na sinabi, nakayuko lahat eh. Nakayuko lahat. Tapos yung chief investigator nila, dito nung araw, eh, may apartment nung araw dyan eh, lote na po natin ito. Nakita ko yung sasakyan niya sa labas. Sabi ko, ito yung chief pa, Nalakita ko, may ID, ang laki. Eh. Nakita ko, tumatawid ng bakod dito. May bakod, yung bakod dyan. Oh, chief, kamusta ka? Nakayuko. Umuti naman po, umalis Yung pala. Ah, di kinalunisan. Tuwing lunis yan, Bible study ulit ako doon. Ngayon, ang topic ko ngayon, nakasama naman po rin sa turo ng mga PNP eh, The Sanctity of Marriage. Ah, di nakayuko siya. Sabi ko, Lord, salamat po ah. No? Dahil po doon sa sinasabi niyo pong end is kind, imbis na no, ipanalangin ko ito, Lord, mamatay na po sana lahat ito. Hindi po naturuan pa sila ng salita ng Diyos. Amen? Nakakaya ang tanong, paano ka gaganti pag mayroong gumanon sa iyo? And sabi nga dito, long suffering. Ato po yan, and is kind. Mga kabated, kaya kailangan po talagang makikita sa atin si Kristo eh. Sabi na, mean, mahirap po palang maging mananampalataya ah. Ba't sino ba nagsabi sa iyo madali? Ba't madali ka ba nung niligtas ka ni Kristo? Nagbuhat nga siya ng krus eh. Niluraan siya sa kanyang muka. Pinaglalatigo po, po siya eh. Di ba? Ha, para lang tayo magkaroon ng kaligtasan. So, hindi talaga madali. Amen? Na? Pero, masabi po natin, very rewarding po ito. Na kaya pag sinabi mo, love gives itself away to help somebody. Ganyan po tayo eh. Na kaya ang buhay po natin, atin po itong parang, o, oh, gamitin yong yung aking buhay para sa glory ng ating Panginoon. Amen? Now, nabasa na natin yung Romans 2.4, ano? Basahin naman po natin itong Titus chapter 3, verse number 4. But after that, sabi na, the kindness and love of god our savior toward man appeared amen now first peter 2 3 and naman first peter 2 3 chapter 2 verse 3 Ayan. and if if so be ye have tasted that the lord is gracious. Na yung word na gracious po na yan is the same word na ginagamit ng po ha, nga po na kindness. Amen. Okay, isa pa po, po. Matthew 11:30. Sabi nito, for my yoke is easy, and my burden is light. Is light. Na? Ano naman po ang pinapakita dito sa atin? Actually po, yung yoke na yon, sabi diyan, ano daw yung yoke, easy daw eh. Di ba? So, kung titignan po natin, yung ginamit po na word na easy, at yung kindness, mga kabate, sa 1 Corinthians, is the same in the original. So, sa madalit sabi po rito, na... Pinapakita pa sa atin dito no? Na yung kindness na yan na ating ipapakita sa ibang tao madali lang actually po yan eh. Madali lang eh. Ang problema lang natatayong natatalo tayo ng ating pride. Ayaw natin minsan na no? pambira. ginanun na ako tapos ganyan pa gagawin ko. Amen. Amen. Oh. Naalala niyo nagkaroon tayo ng problema po rito. Anong ginawa ko? Sumulat po ako ng letter of apology. Hinatid ko pa yan, individual. Bakit po? Wala namang mawawala sa iyo pag nagpakita ka ng kindness, eh, di ba? Ano ba mawawala sa iyo? Sabi, wala na po kayong pride, ah. Bakit kailangan ba magkaroon? Amen? Bakit? Kailangan ka ba magkaroon? No? Kung meron mang pride, dapat ka titing. Kasi kung kala, talagang walang-walang walang pride. Ibig sabihin na na, pag sinabi natin ditong pride, yung mga palalong pride eh. Di ba? Pero kung yung pride mo na yan, ang pipigil sa'yo para ipadama ang pag-ibig ng Diyos sa iba, eh hayaan mo na yung pride mo na yan. Amen? Amen? Kaya mga kapatid, iyan po eh. Kaya pag sinabi nga ano, gagantihan ko yan. Gantihan mo ng kabaitan. Iyon ang pinakamagandang gante. Di ba, amen? Di ba, minsan nabibiro ko sa'yo, huwag niyo akong inisin. Pag ininis niyo ko, bibigyan ko kayo ng pera. Biro niyo po yun. Na? Yan nga lang, hindi ako naiinis eh. Kasi ayoko magbigay ng pera. <laughs> okay, yung pangatlo. Ano na sabi diyan? 1 Corinthians. Yan. Charity, separate long. Amen? Amen? Kaya yung mga nag-iinis, nang iinis sa inyo, hayaan nyo lang yan. Na hindi matatapos siya, kaya nga long eh. Pero sabi niya, it is kind. Ito po, charity and be it not. Yan po yung pangatlo. Ano raw, no? La love suffers long and is kind. Love is not envying. Alam niyo po ba kung ano po yung Envied, and not. Yan di po the same word na selos. Kaya ang agapi la, kapatid, hindi nagsiselos. Na hindi ko si ibig sabihin, yung nagsiselos, na doon sa asawa, mag-asawa. Kung hindi po, hindi siya naiingit. Kasi merong mga tao, mga kapatid, na, na talagang na hindi ka lang makakibot, na ingit na kaagad eh, ingit na ingit eh. Dapat magawa tayo. Pag meron tayong nakikita na pinagpapala na kapatiran natin, masaya tayo. Hindi pambira, bakit siya? Meron ako wala. Hindi ganoon eh. Dapat maging masaya po tayo. Ha? Ah, pag umaangat yung iba, No? At hindi mo sasabihin, mas mabait naman ako kaysa doon ah. Mas matapat naman ako kaysa doon ah. Huwag kang mag-alala. Baka kaya naman kasi, eh, parang na-bless siya, may tinanim siya noon. Ngayon, hindi na nagtatanim na maghintay ka pag naubos na yung kanyang ani, ikaw naman. Amen? Na? No? Kaya yan po, pinapakita dito sa atin. Kaya marami pa po yan na nang sinasabi po ng ating Bible po. Kaya itong love na ito, greatest gift po eh, yan eh. Kaya nga kapatid, na ngayon po, naunawaan na ba natin talaga kung ano ang pag-ibig na ating laging sinasabi? Nang sinabi ng Panginoon na, na mahalin niyo ako ng inyong isip, ng inyong puso, ng inyong damdamin, ng inyong lakas. Dapat naunawaan mo na kung anong klaseng pag-ibig ang binibigay natin sa Panginoon. Kasi minsan mayroon pinapagawa ang Panginoon sa atin na it does not make sense. But because you love God, gagawin mo pa rin eh. Oh. Isipin nyo na lamang, no? Nung na-conquer ng Israelitas yung Jericho nagmarka lang sila tsaka sumigaw. Bumaksak na flat. Na anong pinatatayo ng Panginoon? Itong si, si Noah, gumawa ka ng arko kasi babaha. Hindi niya naman na naintindihan ni Noah kung ano yung baha. Kasi nung mga panahon ni Noah, wala pang ulan na bumabaksak. Kaya yung salitang rain, hindi po nila naunawaan yung salita na yan. Ang naunawaan lang nila yung hamog no? Yung vapor po na yun ang nagdidilig sa mga halaman nung araw. Wala po yan na mga baha. Hindi nila alam yan eh. Pero nong ginawa ni Noah, mga kapatid, na no? he na built the ark even though it does not make sense. Saan niya ginawa? Sa gitna ng wilderness. Dahil di niya naman alam eh kung para sa yun eh. Meron niyo po. Basta ikaw ito magtayo diyan. Ngayon, kung sakaling naunawaan niya na, na may babaha, oh, kailangan yun ang gagamitin nila para hindi sila malunod o lulutang. Ang tanong, paano po nila dadalin yan? Papuntang dagat o kasaan man. But still, Noah obeyed God. Because Noah loved God. Amen? Amen? Kaya, mga kapatid, yung pagmamahal dapat natin sa Diyos na hindi dapat yan na yung sukatin na tuloy ka lang long suffering hindi ibig sabihin ikaw ay isang mananampalataya ka na, na ngayon at matapat na naglilingkod sa kanya hindi ibig sabihin yan hindi ka na makakaranas ng hirap sa buhay Baka kasi ganun na expectation mo eh. Di ba lagi niyo naririnig na Christian life is not a bed of roses. Nasa Job tayo. Nakita niyo po ano yung buhay ni Job. Matapat. Sabi nga, ano, siya po ay perfect ng kanyang generation, ha, ah, during his generation. Pero umabot pa po siya do, sa kanyang mga nararanasan. Di ba? ba? Ano si Job? So, i-consider natin, sasabihin na, gagamitin natin, kasi yung salitang Christian ng Old Testament, hindi pa naman applicable yun. Di ba? Kasi yung Christian, New Testament lang eh. Pero, yung buhay Kristiyano, makikita nyo po kay Job, nakaranas pa rin siya ng mga suffering. Amen? Pero ba't siya nakatagal? Because of God's love. Because of His love to God. Kaya yeah, mga kapatid, magpapatuloy tayo dahil sa pag-ibig ng Diyos. Nako, may aaway sa atin. puriin ang Panginoon. Papanalangin natin. Hindi ba sabi daw sa ano sa uh, Matthew 5:16, tama ba yan? Tignan nyo nga. Sabi diyan, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify" your Father which is in heaven. Tingnan mo nga yung verse 15 niyan. Kung ano ang sinabi po dan, dyan. Diyan. Diyan. Okay. Sa so verse 17. Ilan lang natin. Sabi dito ng ating Panginoon, Think not that I am come to destroy the law or the prophet. I am come I, I, I am not come to destroy but to fulfill. See yun si Christ? God is love. So, kaya love is the fulfillment of the law. Amen? Alam niyo po, pag yan na-exercise talaga natin, agape love, hindi tayo mag-aaway-away. Sa bawat pamilya po natin, na siguro merong mga diskusyon pero hindi po away. Meron siguro ang pagtatalo, pero hindi po mag-aaway. Na parang yung mga abogado, pag nasa korte yan, di ba? Kala mo magkakaaway. Paglabas ng korte yan, nagkakape. Tawagan nila kumpanyero, kumpanyera. Na? No? Kung baga sa ano, doon lang sila sa courtroom. Pero pag sa labas, hindi na nila kasama, hindi na sinasama yung courtroom na yun. Ganon din po, mga kapatid. Mga anak tayo ng Diyos. Amen? At napakaganda, pag pinuri ng mga tao na ang gawain ng Panginoon. Sabi, ba't ganyan yung mga Baptista yan? Ang babait. Long-suffering sila. Amen? Mabait nga ba kayo? Oh, Do lang maka-amen. Amen? Amen. Pero siyempre, meron sa atin po mga under construction pa rin. Na? Pero pag nadama na po natin yung pag-ibig ng Panginoon. Alam niyo po, yung kauna-unahang babasahin o trucks na naiabot sa akin. na yung nga po, March, way back 1980. Ang title niya po, The Gift. Yun ang title. So, dapat ko lang yan. Nasa Harrison Plaza kami. So, hindi ko alam kung the gift. Nang ko na, binasa ko, sinabi diyan, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. So, yung the gift na tinutukoy ay ang Diyos, si Kristo. Binasa ko, hindi ko pa rin naintindihan. Hanggat yung dalawang, si Brother Edgar, si Brother June, pam, ano ito, Aurelio, pinaliwanag sa akin. Dinala ako sa church, kinabukasan, na po ako. Doon ko po naunawaan, the gift is the love of God. Di ba no, Ara, meron pa tayong mga bumper sticker na nakalagay, smile, God loves you. Nababasa natin yan eh. Smile, God loves you. Pero hindi naman natin daw intindihan eh. Minsan nga, nagdidikit din tayo niyan eh pero hindi naman natin naintindihan. Pero nung si Kristo nasa puso na natin, doon natin naintindihan ang pag-ibig ng Diyos. Amen? Sabi ni Paul, the love of God constrained me. So, ibig sabihin, mga kabatid, may mga panahon sa buhay ng mga pastor, kasama po ako doon, na ayaw na namin. Mahirap eh. Biro mo yung mga taong pakakainin mo sa kamay mo, pati kamay mo kakagatin. Now, the people that you love the most, sila pa po yung mga mawawala sa iyo. Now, more than 40 years na ako sa ministry, kaya marami na po akong mga klase ng tao eh. Pero alam niyo po, ang pilangahawakan ko lagi, the love of God constrained me na magpatuloy. Eh andi dito pa rin po ako sa inyo. By God's grace. By God's grace. Tanong. Yun din ba ang magtutulak sa atin magpatuloy pag-ibig ng Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo. Ay po yung manalangin, mapagpala namin Diyos, salamat po muli sa aming pag-aaral ng 1 Corinthians chapter 13 at hindi pa po ito natatapos marami pa po Panginoon kami matutunan dito. Yung nalangin namin Panginoon yung mga ilang talata na amin na pong natalakay, nalangin namin na patuloy po itong mangusap sa aming puso sa aming mga isipan Nakikita po namin na yung pag-ibig na yon ay long suffering. Yung pag-ibig na yon ay kind. Yung pag-ibig na yon ay hindi po naiinggit. Kaya Lord, langin po namin na patuloy nga po na mangusap po sa amin ito. merong mga pagkakataon sa aming buhay na parang kami po ay nainggit. O hindi namin maipakita yung kindness o hindi po kami makapaghintay o yung patience po namin ay para pong umiigsi. Yeah, Lord, ano man po, ang mensahe na inyo pong inilagay sa aming mga puso ngayon, dito po, sa altar mo po, Panginoon, ay aming po mailapit ang aming sarili. Sa paanyaya, Panginoon, ilusin mo po ang bawat isa. Ito po lahat, Panginoon, ay aming hinihiling salamatan sa matapis sa pangalan ng aming Panginoong Yesu Kristo. Habang lahat na kayo ko may mensahe ba ang Panginoon sa iyo? Would you come dito sa altar na yan? po. Don't just define love makita yung aksyon sa pag-ibig na yan. Dinescribe ng Panginoon yung love. Dahil po, ginawa ng Panginoon yan, then now, God is expecting us na magkaroon ng mga activities. Hindi lang po ito yung pag-ibig sa opposite sex o sa inang bayan o sa kapwa-tao. Hindi ano yung pag-ibig na nakita sa ating Panginoon na dapat nakikita rin sa kanyang mga anak. Long-separate. Yan sabi ng Panginoon, mahal mo ako. Pero merong mga bagay-bagay na ipaparanas ng Panginoon sa atin. At titignan ng Panginoon, magpapatuloy ba tayong mahalin siya? Kita natin na example kay Job. Job served God, but still, naranasan ni Job ang hirap. At mga kaibigan, na imbis na siya po yung comfort, siya pa, siya, siya, sila po ay parang kinukondem pa siya. Mapagpala namin Diyos. Salamat po muli sa oras nito na pinagalaw mo po sa amin. Salamat sa mga anak mo po na nasa altar ngayon. Lord, maraming bagay po kami nararanasan. Na hindi po namin kayang ipaliwanag kung bakit. Pero sabi nga, nandiyo pong mensahe. Love, suffer it long. Baka ito po ay pagsubok lamang, Panginoon sa amin. Sinusubok mo po ang aming pong patience. Sinusubok mo po ang aming pong kindness. Sinusubok mo po, Panginoon, ang aming pong mga puso na hindi po kami naiinggit sa anumang pag-angat ng mga taong nasa paligid po namin. E Lord, salamat po sa paalala mo po, Panginoon. Salamat, Panginoon, alam po namin na meron kang perfect timing para sa amin. At pag dumating na yan, time na yan, alam namin, Panginoon, na kami po ay magre-rejoice. At patuloy ka namin paglilingkuran. Patuloy ka namin mamahalin. Ningin mo po ang panalangin na inyo po mga anak ngayon. Bless mo po sila. Ito po, Panginoon, lahat ay amin pong hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Again, dyan po si Brother Aris nang po ng offering envelope. So mamayang hapon, sa ganap na alas tres, magkakaroon po tayo dito ng purity ring ceremony. Na no, at yung ating mission misyon sa busto, sila Pastor James, na no, mag-join po dito. So, ewan ko kung sino yung kinausap ni Pastor James sa susundo sa kanila. Yung mga driver natin, sino ba ang ano, nakausap? Uh, ah, nagpapasundo, ah. Kontakin nyo. Siguro pag tapos yung mananghalian, yung mga driver, sunduin nyo na. Dalin nyo yung H100 para hindi naman nakakayado sa ano, sa ating misyon. Yung mga kabataan natin doon, ano? Para kahit papano, naka-aircon po sila. Lumalamig ba yung aircon doon? Aayos ah, naman. O, kailangan sabayan ng paypay. -pay. Okay? Ashers, uh hali na po kayo dito. Mga Ashers. So, yung ating pong elevator pala, dinismantle na po yan. Ano? Baka kasi may maglaro. Buksan yung pintuan na may mga aksidente. So, hindi pa inaalis yung mga pintuan. Na? So, hopefully, siguro by end of March, baka na-install na po lahat yan. Tapos, kung gusto nyo pong pumasyal dito sa ibabaw, sa rooftop, nag-umpisa na po sila maglagay ng mga beam. So, by March din yan, matatapos na po ano? Pag gano'n, doon na po tayo magpe-fellowship sa taas. Na may kainan. Nagagawin ni Brother Rolly Martina na parang garden. Para yung gustong magpakasal sa garden wedding, doon pa rin kayo, sa church building pa rin kayo. Gagawin lang natin ala garden. Nakita niyo po yan? Yan na, yan na, arko na yan. Yan ang gagamitin niyo. Ewan ko, sino ba nag-design yan? Kamaray Ben? Baka gusto niya na magpakasal. Gusto niya natin may magamit. Kaya, sabi ko parang tinodo dito ah. Na, inihanda na para pag sila ikakasal, meron na silang magamit. <laughs> Amen? So, yun po ang ating po mga project po ngayon. And hopefully, makapag-project. Pag-pray niyo po, napatuloy yung lote doon sa katabi natin na ipag-pray na yan ay pagbili na sa atin. Pag naibenta po sa atin yan, gagawin po natin na parking lot. Na kung pwede siyang maging parking lot na multi-level, gagawin po natin. Na, tapos pag nagtag-ulan, yung makikiparada ng mga sakya, sisingilin po natin sila. Dahil binabaha ito eh. Na, pag multi-level yan, hindi pwede na. Di ba? Ayun so, lang po, mga pangarap. Lahat po, mangarap lang po tayo. Okay? Okay, tayo po yung manalangin, dakila namin Diyos, maraming maraming pong salamat sa iyong mga salita na binahagi po sa amin ng aming mahal na pastor. Maraming po salamat sa aming pastor at uh, maraming po salamat na natutunan namin, Panginoon, na ang qualities po ng pagibig ibig Panginoon, na amin pong ipamuhay sa aming buhay, Panginoon. Panginoon, sa pagkakataon pong ito, na kami po ay makikibahagi sa gawaing ito, Panginoon imposible po na kami po ay uh, magbigay ng wala pong pagmamahal. Ang pagmamahal po namin ay aming gagawin sa pamagitan po ng pagbibigay, Panginoon. Kaya nga po, God, dinadalangin namin na ang bahagi ng aming mga tinatangkilit ay tanggapin mo, O Diyos, upang kami po ay magkaroon ng bahagi sa pagpapalaganap ng iyong mga salita. Panginoon, basbasan mo ito, palaguin at marami pong kaluluwa ang maabot at uh, magkaroon po rin ng kaligtasan tulad ng aming mga tinatamasa ngayon, uh, ngayon po, Panginoon. Ikaw po ang siyang patuloy na magpala sa mga tao magbibigay. Palaguin mo ang kanilang mga negosyo, kanilang mga trabaho at sa mga tao po, Panginoon, na uh, Uh, hindi po uh, makapagbibigay Panginoon. Dalangin namin na sila rin po yung pagpalain upang sa mga susunod na mga pagkakataon ay maging kabahagi ng uh, pagbibigay po ng aming uh, tinatangkilig sa iyo, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa matamis na pangalan po ng aming Panginoong Isus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen. Mapuno po kayo. mamayang hapon, na nandito ka, siguro yung ating Bustos Mission, na pag may na lang mamaya, ni, ano, wala po tayo kasing inihanda, kainan. Mamaya po, no? Nakain na po kasi nila lahat. Hindi <laughs> pa hindi tayo nakapaganda talaga. So, yung ano na lang, pag may meriendahin natin, yung mga manggagaling bustos po, no? So, meron tayong, ano, mamaya, yung may hawak ng, ano, ng program, paki, ano lang ako, ha? Para malaman ko ano yung programa po natin. Okay, tayo po lahat, ito ba Tawagin na po natin yung mga maestro. Amen. On or near his throne, it's, it's not in vain. It's not in vain. lagi nagpapaalala po sa atin. Mahal tayo ng ating Panginoon. God bless you po. Stay faithful. Stay safe po. Kita tayo mamaya hapon.